up? So umaahon kami ngayon sa may Marcos. Pag may camera nakangiti. Ayan na. Magtata. Sas. Yo. Hey, yo. Kakatapos na namin naunin yung Kambalahon. Iniwanan na tayo ng kasama natin nasa Tagaytay na nagpapalamig na. Nauna na eh. Kapulang kasi na. Kaya kakain lang kami. Kina Mami D. Tinitigo na. Na. Ano kaya ba? Manhit na eh. Ayun ba? Huwag ko na. Ayun sa ayun na. Ayun ba? Malapit na. Konti na lang to. Paano masabi? Ayun na. Malapit na. Pagod. Pangatlo na to. Nagkakain na ako. So, yun o, malapit na. Yun o. Talaga malapit na talaga to. Pagod na. Ayun pa. Ha? Dito? Ha? Ha? Sino kausap mo? Ha? Dog. Hey, yo. Hey, yo. Ang layo pa nung kasama namin. Doon na tayo sa Rempal. Oo. Hindi nata kaya magtagaytay naman. Ako rin, na rin ako pero kakayanin ko siguro. Malayo pa eh. Yun, Ay, init. Ito na yun. Ito na. Ayun na yan, ayun na yan. Ahon na yan. Repal na yan, repal na yan. Tapos, diretso sa may People's Park kami. Hindi na kami papahinga. Ito na. Ano, kaya ba? Jogging lang pala to eh. Ay. Ayan na po. Repal. Daming tao. Taas pa yan. Yan. Banayin naman na ahon na rin. Banayin na. Tayo mo na lang. Oo nga, tayo mo. Pagpag lang yan, boss. Sakit na. Pangiti-ngiti lang ako. Pero pagod na. Pero pagod na ako. Ano ba yan? Ayun na po. Ang lakas ng hangin na. Oh. Po. Konting ahon na lang tayo mga idol. Pagod na ako. Oh, Andito na kami. Ilang oras din Ayan na po. Dami rin tao. Linggo kasi. Pati bike nata-traffic. Papasagi yung ano lang eh. Tigil ah. Wala kang tigil dyan sa ahon ah. Tigil ko mga tatlo na. Nakatatlo rin ako eh. Ayan na po. Sa linggo baga naman Marcos ng Marcos.
Ayan, kakain na kami dito. Hanapin pa namin sa naming kasama. Diba po? Dun sa taas, kailangan nata ng face shield dun eh. Kaya di kami makakita. Yun, ang dami nagbabike din dito. Ito ko lang kasi. Yo, Tagaytay. Yo, what's up? Pababa na kami. Pababa na kami, tapos ito kasama namin, wala pang preno. Awits. Dahil kami sa may Nubali. Nabali na. Kakain doon. Nakalusong na kami. Hindi ako makapag-video, wala akong wala akong lagayan, delikado eh. Sobrang bilis kasi. Next vlog, abangan nyo, meron na akong nakalimutan. Kaya kasama ko, bibili daw muna. Hindi ko alam kung nasaan kami eh. Yun, oh. Give me love. Na kami dito. Yun yung bike. Pahinga lang kami dito sa kakain. Magcha-charge kasi lobat na ako. Hindi na ako mapag-video mamaya. Yun lang. So uwi na kami. Tambay na naman. Kakain na ako. Gutom na ako. Hindi sila kakain eh. Hindi ako nakapag-charge sa 7-Eleven kasi wala daw silang charging station. Yo, what's up? Ito ako na tinatapos yung vlog ko. Next week na ulit. Lobat na ako, hindi ako makapag-charge eh. Next week mas madami yata tayo, no? Kung sasama. Okay, bye-bye. Please like, comment, and share. Mag-ano na rin kayo ng mga lugar na gusto nyong puntahan namin. Ayun lang, goodbye, peace out. Yo, pauwi na, pero malayo pa. Yo.